Hi, everything. Hello. Kala ko di ako mag-LS tonight, but Because I did the where's the pizza? the buffalo meat. No, it's the wings. Burning hot. That's very spicy. Medyo. I got the medium. Yeah, medyo. Yeah, that's it. I put it in there. Say hi, la. Hello. I didn't realize I was on. Hi, AJ Anderson. Oh, honey barbecue. Hi, Jabhar. Honey barbecue and buffalo. Mm. So, That's not wings. no, That's not this. They're trying to get you to buy it. Hello, Barge. Ayan, Maldito Mix Vlogs. Hello. Wait lang, bigyan kita ng jacket, Maldito Mix Vlogs, ha? Ayan, may jacket na kayo, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si LB23. Ayan, ipipin ko yung premiere mo, Barge. Ayan. Drop your link, guys. Ayan, pa-share naman sa community nyo, guys. Kung may community ako, kayo pala. Ayan, Diwata Bianca, Tamsak Meme. Ayan, Costa Bebe, good morning. Ayan, nagbaba ng bahay si Maldito Mix Vlogs. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan. Magmahalan, magdikitan. Wait lang guys ha, i-share ko lang tong live stream natin. Para baka sakaling may papasok. Totong Lagrama, hello host and to all viewers, sabi ni Totong Lagrama. Ayan, may jacket na kayo guys. Pa-share naman sa community yung guys, please. Tamsa Kalembang all, LB23 Vlogs. Hi, Maya24. Hello. Ayan, nandiyan na sila. Thank you, guys. Thank you. Ayan, happy anniversary po. Thank you so much. Thank you. Ayan, 2 million in the house. Hello. Ayan, thank you so much sa 3 million. Dan na sa nakapinho, sabi ni Maya24. Ayan, thank you. Ayan guys, never mind sa hilik ni sa hilik ni, tawag dito, ni Sick Trixie.
Ayan, Mega Love Share. Birds TV Production, yes na. Sabi ni Maldito. Ilocana, ayan, nag-drop ng bahay si Diwata. Ayan, mag-ano lang kayo dyan. You can take me anywhere. And you're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the better life. Oh, with my baby, I love it when you call me a señorita. I wish I could pretend I didn't. Guys, please visit also my channel. Thanks from Totong Lagrama. Oh, you can be coming for you. I was looking for was tripping on me before I even knew her name. You feel like once I saw your moonlight, we danced for hours in the tequila sunlight. My body feel right in my hands. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is you. It's true. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to meet you, but every touch is you. It's true. Ooh, I should be running. Ooh, you can't be coming. There's just some things that never treat you so we just friends. But friends don't know the way you taste. La, la, la. Cause it must be a long time coming. Ayan, Mega Love Shoutout Simply Jen. Sabi ni Totong Lagrama. Dan sa premiere ni Binis Host, sabi ni Mayo Bente. May premiere din ako mamaya guys, 3:30 p.m. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is true. It's true. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you call me señorita. I wish it was. Bye, Totong Lagrama. Kumana na kukuha sa kamote. Ha, ha, ha. Sabi ni Maldito Mix Vlogs. Oh, I should be running. Oh, you can't be coming for you. All along I've been coming for you. And I hope it means something. Ayan, hi, Wayne Rica Plente. Nawala ka kahapon. Nagpalaro ako ng WH. Ayan, 3 million in the half. Totong Lagrama dan po from Diwata Bianca. Oh, she love it when I come. Oh, I should be running. Oh, you can't be coming for you. Cheryl Ramos dan Pulpak. Ayan, matagal na ata kayong dikit. Ay, sayang naman, sabi ni Weng Rica Prente. Yan, nakarami kaya sila kahapon. Ayan, 4 million in the house. Hello. Dan Binis. Ayan, magbakas lang kayo guys. Maglagay lang kayo ng Ilocana. Thank you.
Every time I come around, Diwata Bianca, bababahay, Mare. Hehehe, sabi ni Maldito. Ayan, nandyan, binababa ni Nightbot yung bahay ni Diwata Bianca. yeah, you got it, yeah, you got it, come on, baby, yeah, so don't worry, come on, baby, yeah, in the morning, you're the lady, come on, baby, let it love, give me all the rights, this control, I'm not saying I'm compromised, you ain't criminated, no disguise, and you were never on a long supplies, all the ways, baby, and all I can say to me, like, let's go in the bed, Ayan, Ace M, hello. Have a nice day to all, guys. Laruin ko muna, sabi ni Ace M. Thank you. Ayan, thumbs up, done. Shout out to all and good morning, sabi ni Ace M. Ayan, may jacket ka na dyan. Man, binigyan na. Pretty Pink, Princess Joy Tamblak, tusok, Madam, BJ. Sige, sige lang. Ayan, 4 million in the hahatawa sa'yo, Nightbot, sabi. Siguraduhin mo lang na wala kang kuko, sabi niya. Ayan, salamat ni. Bakit 1 million na lang yan? Ayan, nood bakas kalembang lang po para mabalikan ng tama. Thank you from Tuguegarao City with love. Sabi niya. Baby, you've been so distant from me lately. And lately, don't even wanna call you baby. So it's getting older. Going through some times, my ambitions are too high. Waiting up for you upstairs. Why you act like I'm not a girl? Baby, right now it feels like. Hi sis, I'm here now. Pinakyat ako ni Arlie. It's okay. So, always there. You don't do the same for me, that's not fair. I don't have it all. I'm not claiming to, but I know that I'm special. And I'll bet there's somebody else out there to tell me I'm rare, to make me feel rare. Baby, don't make me count up all the reasons to stay with you. No reason why you and I are not succeeding. Waiting up for you upstairs. Why you act like I'm not there? Baby, right now it feels like you don't care. Why don't you recognize I'm so rare? Always there. You don't do the same for me, that's not fair. Ayan, Bix DXB Vlog. Yes na, sabi ni Maldito. Thank you. Magbakas ka lang, guys. Magbakas lang kayo, guys, ha? Tapos maglagay lang kayo ng Ilocana. Thank you. Ayan, pa-share ko sa community. Hi, Lalabs!
Not getting enough from you. Did you know I'm hard to find? Stars getting older. Wrinkles in the toaster. Might be just too high. Ayan, salamat sa 7 million in the house. Why you act like I'm not there? Maybe right now it feels like. Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories. Ayan, Adventure Happy Life. Hello. Wala ka pa palang jacket kasi naglaba ako ng mga panty at brief nyo. Ayan, mega love shoutout. Good morning, host. SM Dan from Tiwata, Bianca. Ayan. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Sis Jen. Ayan, 5 million. Thank you. Now my heart feel like December. And somebody say away. Cause I can reach out a call. Mad Mower, hello. Hello, friend and everyone from Mad Mower. Everybody hurts someday. But everything will be alright. Gonna raise a glass and say, yeah. Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. As the drinks bring back all the memories. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. Memories bring back, memories bring back. Memories bring back you. There's a time that I remember that I never felt so low. When I felt alone, the hatred was too powerful to stop. Now my heart feels like a never, and it's letting all the door. I'll carry the story to for you, that you know I'll never drop. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, yeah. But everything will be alright. Gonna rise a glass and say, hey. Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones today. Toast to the ones that we lost on the way. Drop your link, Mad Mower, or just type Ilocana. Memories bring back, memories bring back you. And the memories bring back you. We put each other till we were upside down. I'll be the bad guy now. No, I ain't too proud. I couldn't be there, even when I tried. You don't believe it. We do this anytime. She's a stranger, I love when you call. Feed the flame, cause we can't let it go. Run away, but we're running circles. Run away, until you just do something. I'm waiting on you again, so I don't take the blame. Run away, but we're running circles. Run away, run away, run away.
a feeling that it's time to let go. I say so. I knew that this was new from the get-go. You thought that it was special, special, but it was just a sex, sex. That's the healing backwards. I got a feeling. I'm fine. How about you? Seems a strange in our love when it's cold. Feed the flame 'cause we can't let it go. Run away, but we're running slow. Run away, run away. Rising channel, hello. I'm waiting on you. Yeah, so I don't take the blame. Run away, but we're running slow. Run away, run away, run away. Ayan, thank you so much. Ayan, Gold and Buddha, hello. Hello, host, and to everybody here from Gold and Buddha. Ayan. Thank you so much. Ayan, thank you for playing my ads. 5 million. Hi, Simpligen. Simpligen, dating dikit na ako sa'yo, sabi ni Totong Lagrama.
Everything's gonna be alright. Everything's gonna be just fine, just fine. It's gonna be a good, good life. I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it? Ngayon na ba, Borch? I don't care. Bumili si Daddy ng ano pagkain. Naka-live ka pala, Borch. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be. Ayan, andun na ako. And going over and over the same things as before. So let's not break Yes, andun na ako, andun na. anymore. Out of all the good we had, we only keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. No, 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 no. Didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. Hello, Kabsat. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they Guys, pasugod po sa premiere yung nakapin po sa taas. Thank you. going over and over the same things as Pasugod po sa premiere. Nasa taas po. bring the past back anymore. Arlene Dalianeva. Hello, Sisi. Ayan, may panty ka na. Ayan, watching your video, Simply Jen. Ayan. Hello, sis. Canada Ellen. Thank you for coming. Ayan, may jacket ka na dyan. Just type Ilocana, guys. And you must forgive Me too. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. But one thing that I'm sure will Hi, Jen Lewis, RN, thank you for coming. let's not bring the past back anymore. Hello, guys, Simply Jen, sabi ni Sis Arlene. You old friend, meet again, wearing older faces, talk about places they've been. Too old, Ayan, please connect to Jean Lewis RN, guys. somewhere gone to go. Ayan, Nod, Bakas at Kalembang lang po para mabalikan ng tama. Thank you, sabi ni ASM. More than ever Ayan, AJ, salamat sa paharang. And the love, endless love. now than more. Yan, ganda ng music mo, madam. Ay, madam talaga. Thank you. Sino gustong umakyat? Maybe this time. Sali ka sa GC namin, Ate Arlene. Yes, isali mo siya, AJ Sanderson, si Arlene. Mga grupo ng kababaihan. Sa mga babae dyan, kung gustong sumali ng GC,
PM is the key. It's the one that they had back when. They were too young to know when love was real. But somehow, some things never change. And even time has Ano FB mo, Ate Arlene? Baka Arlene Villanueva din. Ayan, 6 million in the house. Hello. got another chance. And if they take it, Maybe this time it's the love. and they'll find. Maybe now they can't be more than just friends. She's fighting this life, and they feel so Hindi ako sure kung babae ako, Char. Please everyone, kindly share your banana. I share mine too. From Golden Buddha. Wait, I will going to show your house, Golden Buddha. something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time. Maybe now they can be more than just friends. She's fighting his life, and you feel so right. Maybe this time. Maybe this time. Maybe this time. Love water. Gold and Buddha, what is your main channel? Because I cannot find your house. Thumbs up done from Marisa Pagatpatan. Hi, Insan. Hello. Ayan, RN. Jean Lewis, RN. Thank you so much. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one that my life would find. And this in peace. So as long as I live around you, we'll have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, Patamsak sa premiere ko, sabi. Ayan, patamsak ko sa premiere ni. Oh no. tonight. Ayan, 5 million. Thank you. What we have is time. Jean Lewis done from AJ's Anderson. And with this ring, I'll say to the world, you're the amazing. You're all that I believe in. And with my heart, I mean every word. So As long as I live alone. we'll have it hold you. Padikit guys, sabi ni AJ's. I cannot find your house, Golden Buddha. Can I drop my link, please? Yes, you can drop your link, Golden Buddha. Sure. You can drop anytime. Oh, Gold and Buddha. You're still baby. Your house is not searchable. And if the daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds out like you and I did. Yeah, if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in Ayan, Kapsat Binis. Hello, BG, mga akpay breakfast. Sige lang, Kapsat. Let's connect and grow our channel together from AJ's.
Golden Buddha, you can add some numbers for your channel so that it's searchable because your channel is not searchable. You can edit your name. You can add some numbers so that it will become more searchable because it's not searchable your house. You look so beautiful. Ayan, thank you, 2 million in the house. So fast. How fast too? Done to your house, Buddha. I'm hungry. You're still here with me, baby. I was wrong, and now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling. It's gonna blow up. Touch it. Now you're around. I feel the thrill. I hate the parkour in the concert. Like, it's so hard to keep falling. Thank you, host. You're welcome. Golden Buddha, so that your house will be searchable. Add something, add number, because your house is not searchable. See these tears that keep falling from my eyes. Wish that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear this words of mine. You're welcome. You're welcome. Because I cannot search here. I cannot flex your house. Feel different in your arms, with the way you touch me. Feel the love for the lifetime. Your love is so true. And I never knew that it's you and me. All this. Your love so true, and I never know that it's you and me all this time. All this time. All this time. Hello, Auntie Filipina. Akyat kante. May kalab shoutout Filipina Country Life, sabi ni Jessa.
Are you gonna eat right there? Or you gonna clean it? Get you a plate. I guess your mom wants to eat right here. These are cool containers. Yeah, we can save it. Yes. So come on and Take my Yalan naman si Captain ka saya. Tingnan. Hi, Aegis from Auntie Filipina. Ganyan muna guys. Ayan, Golden Buddha Dan full pack sa'yo from Totong Lagrama. Thank you guys. Mommy, Tuesday. And Kain tayo ng kumusta to? Honeymoon nyo, garod? Awan, we didn't go out. Kasi umuulan ng malakas. It's raining so hard. raining real hard and you didn't get any sleep. So come on and So, yeah. What? He said you're yelling. I said, yes, I know. She's always yelling. Well, it's so heavy. Yes, she's yelling, sabi natin. Hi, Shay Davis, hello. Heh? You're always loud. He's always yelling, also talking in the microphone. Who? When we are sleeping. Let's eat chicken, guys. Bebe. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love, and we belong together. Won't you believe in my song? For so many years I thought I'd never find you. You have come into my life. Busy lang ako kasi masakit ang bangs ko. Ngek. Forever. Let me wait to see you. Thank you. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes.
I see no one else with you. There's no other love like our love. And yeah, oh yes, I'll always want you within me. I've waited for you for so long. One of the 20 gold. Lady, 20 gold. your love's the only love I need. Inside me. I thought it swings. Huh? I forget the longings of my heart. It's you I think of night and day. Cabs, bilis, baba mo yung premiere mo, ipin ko. I know I couldn't hold you. Kasi I wish I really oily tong kamay ko. Kumakain ako. just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish I'd live for. Give me an answer. Show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, Oh, I can hear you. My thoughts are all about you, alive and true to me. But now I really have you, only my dream. wait, stop. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I want. Hi, 8 million. Show me the way. You're breaking me, leaving me in Baby, you're not gonna go because you can't get pregnant. Alright. Hi, Team Kapsat. Team Kapsat, hello. May jacket ka na. Here you go. Go eat. Why are you huffing it? Huh? Go eat your food before Trixie eats it all. Go eat your food. You're not getting my food, go eat your food. Thanks, Kapsat. Hello, Mike Tess, sabi ng Anti-Pilipina. Morning, Kapsat. Good morning. Hello, Mike Tess. Hello, from Anti-Pilipina. Magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan. Yes, yes, pwede, Kapsat. Or just type Ilocana. Go. Up. Go.
hard to like you has to be told 100 times to do something. Good times. Yeah. Kain tayo. Ay, kain pala. Walang tayo. Ayan, patamsak po sa premiere ni Benny sa taas, guys. Pagyaman kamsa. Ties us back together in the end. In your eyes, I can see my dreams reflections in your eyes. I found the answers to I don't know my whether questions in your eyes. Shout out sa 8 amazing people in the house from Hi, Pinay si Mami Ed. Hello, Sisi. Kumusta ka na? Pinay si Mami Ed. Mag-parade ako. Mag-parade ako dito, Ate Olocana. Sige lang, LB23 vlog. Thank you. Thank you, Bards. Thank you. Hi, Sis March Oy. Ayan, 10 million in the house. Mega love shoutout to all sis from Sis March Oy. Ayan, magmahalan lang kayo dyan. Kain tayo, guys. Found the answers to my questions in your eyes. I can see the reason why There's one to effects. So Ayan, in 18 minutes may premiere po si Binis yung nakapin ko sa taas. Bounce, kumain ka na ba? Sabi ni Auntie Pilipina. Eat well, sis. Busy Monday. Hehe. Take your time, sis Marge. Love sa lahat, sabi ni sis Marge. Ayan. Mamaya pa yung premiere ko, 3:30 p.m. Pilipinas time. I'd rather know if you have turned the page faster than I do. Suddenly, it's not too clear just what I am to you. Am I This is my favorite one. Sorry. doing this? We knew each other when you touch me, baby, I can tell. Oo, may premiere siya in 17 minutes. Ayan, 9 million in the house. Hello. Ayan, 16 minutes na lang yung premiere ni Bangs. can
We go and celebrate as brother in the way. Ayan, please connect to Golden Buddha. And tapos yung mga flex po. Mga baby pa kasi bahay nila. Yes. I don't want to. I'm done. Why you don't want it because it's not spicy, or you don't want it Because it's swimming. because what? Swimming. Swimming? Hot sauce. That's how they do it. They cook them and then they just dump sauce. That's good. Next time, plain. Plain means no flavor. When No you flavor. touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend? Am I love? Or is it over now? This is it, am I wrong? Tell me where do we take it from? And next time I'll go to the actual chicken and like chicken. Now To each other, this is my good. is it over Done. now? You love me still. This is my good. What? To go to actual chicken. Like spicy all the time. Thank you, 7 million. Want a piece of pizza? Pizza, take a try. No. Love, can you put this one? Taste it. What? There. In your jewelry box? Only one left. I cannot find. Probably in that couch somewhere. I guess. No, that's expensive. What? What? Real gold. Or, Yeah, that's real gold, 21. Oh, she lost one. Keep an eye out. Gonna have to sweep the floor and stuff. I guess it's over there where you're laying down. Over here where Trixie was sleeping. I guess. Yeah, I didn't see it in the bathtub. Took a shower. Maybe it fell down the drain. Going down the drain. It's down. Is it possible? What? It's gone. No. Going down the drain. Yeah. I celebrate my love Yeah. for you. This is the natural thing to do. No one's gonna find us. We'll leave the world behind us. When I make love to you, Chicken bone. What? Your I chicken bone? celebrate my love. Still have the drinks left? All right. 7 of that one. Yeah. You want some? With you. You got a glass already? Or? I don't know, I don't make This one. In the table. Yeah. with diamonds. Fill it up. I thought that was When I make love to you, Throw it lang. I celebrate That's water. What? With a little drink. it's gonna come shining through I don't know why you put ice cubes in it. tonight. Oh.
other. Oh, CG don't headbang. I still have one. I don't remember much. Okay. Pizza if you want it too. Open your room. Daddy will watch TV. No, I'm gonna go lay down in the bed. and watch it. Because he's sleepy, so he will go in the bed. Ayan! 6 million! 6 million! Hey, guess what? I found? Where? Bedroom floor smushed. Uh-oh. I might be able to straighten it out. Maybe it will broke. Right. I mean, it's better than being lost. Oh, No. Ayan, 10 minutes na lang po yung premium. There. Over there. Ha? Pointing randomly at the floor. Ayan, 6 million in the house. Please connect to Team Kabsat, guys. Uy, maliit pa lang pala yung bahay mo, Team Kabsat. Wait lang, i-flex natin. Straighten it out. Okay, so good. Ayan, patamsak ko sa premiere ni Jezreel, guys. Huh? Ipapalit ko yan mamaya, ate. Just gotta be Pagkatapos good. yung premiere There you go. ni Kabsat Binis. Put there, I am wearing here. Yeah, thank you. It's fine. You found. I'll pay attention when I'm walking. Where is it? As soon as you open up the door, it's right there on the left-hand side by the Oh. bedpost. How did that happen? I don't know how you did that. Ayan, dikit sa'yo, Kabsat. Ayan, 8 minutes na lang po ang premiere ni Vangs. Ayan, 5 million. Ayan. Padikit din kay Sis Marge ay very supportive yan. Hindi lang nag-iisa. Meron pang si kapatid Alae. Oh, sabi ko tonight di ako mag-LS ka, so hindi kami lumabas. Kaya mag-LS na ako. Diba? Boring. Oy, 3 million na lang natitira. Alagad ko lang lahat yan. Oh, 4 million. Ilan yung guide? Naka-BG sa akin 3. ma. Tidak na pumunta. So, Dan Tusok, sabi ni Princess. May premiere ako 3:30 p.m. mamaya.
Tatlo yung naka-BG dito. Marisa Pagatpatan Dan Tamsak Sis Harang Kapsat. Thank you Kapsat. Tamsak Ate Ilocana, sabi ni Borge. Thank you Borge. Ayan, asan na yung mga ipasugod, iparate mo, ano? Nagarap siya. Ayan, 5 minutes na lang po. Kaya ano, binis. Somebody told me that you don't want me anymore. Accept ka ba, Borge? You're welcome. You told me you've been crying every night. Ayan, 7 million in the house. You've been dying, but didn't want to fight. Nobody told me that you fell out of love from me. So I'm setting you free. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a second. Hello, RGB10. Hello, hello. Akyat ka dito. Ito yung hagdan, no? Para may kasama ako. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Thank you. Somebody told me you still love me. I don't know why. Nobody told me that you only Akyat na para may kasama ako. Tapos ano, mag-LS ka mamaya. Samahan kita. want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's now become a lie. So I'm telling you, Apay? Apay ang kamakauling ay. just turn around. Ato ni pindot mo ataling. You don't have to live like this. But if you love me still, then stay. Don't keep me waiting for that final kiss. We can work together through this test, or we can work through it apart. May, bakit error? Need to get this off my chest, that you will Eto, try ulit. Di ba nakauli ka mat dati? Ayan, premiere na guys. Pasugod po tayo. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true. Ayan, pasugod po sa nakapin po sa taas. Thank you. So I'm telling you, I love you one last time. Ayan, dito ka na pala. Hello. Ano yan? May umutot? Charot.
Mayat mat? Ganes ka damdama? Sige, may nak. Get ang bayan online. Kurak na DJ YouTube. Hello. Kurak na dito YouTube. I feel much better. Mr. Campbell, you feel better? I feel so much better after that turf. I can eat it. Nanonood ka. Look, my Ha? Nanonood ka? back to delivering the parcels. Saan? Huh? Sa TV. Parcels. Oh no. Oh, yung anak ko. Ang lakas. Sure, you finally get Huh? Kasi, can you lower the volume ba lang? Kurak na dito YouTube. Haan? Sikat ag-live ata ako Tatno umadaw. Matikma ko dito ko ti YouTube already StreamYard Madina. Di ba ng computer kamot maya mot? No computer na laka lang. Guys, pasugod po sa Premiere guys. Yung nakapin po sa taas. Thank you. Ayan, pasugod po tayo guys. Ano lang yun? 4 minutes lang po yun. Sige na, kanta na yun. Nyati na ako. Nyati, Kanta na Rumor. saan kayo nakarating? Nakadanunan nyo nga nag-date. Rumor kami naturog Tut. Tut. Share ko, na-share ko adi live yung idi kalman ko tapi nga awa nagpakita nga sharer na. Awa nagpakita nga Share badge bad? ko. Baka nga nakapadlik, baka Nakapabli. in-share mo lang, di friends mo, nga di public, kasi di public post ko ma. Share ko di GMT Facebook group ko. When ang kita am di no i-share mo, makita mo di friends, only me or public, i-public mo. Nakapublic. Ajay. Harang, hi, see you sa Morpina Channel 1. Thank you. Guys, pasugod po sa Premiere, guys. At pa-connect po sa mga baby ang bahay dyan na binabawa ni Nightboat. Hindi pa ako nagpalaro kasi wala man taong dapat gusto ko yung maraming tao. Bago ko ipaangat yung bahay mo. Super speed. Para sulit yung ano. Para sulit, Ajay. Load. Okay lang. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Bart. Guys, Bart, pasugod sa Premiere ni Binis, ni Vangs. Ano, kanta ka? Hello. Kanta na. Awan Mabalik ako na- magkanta. Kanta na. Mega love shoutout sa co-host, sabi ni Borge. Mabalin umuli DJ live mo? DJ OFW? Mabalin, pindutan di green. Mabalin timuli urehan nga admin? Adi ka naman bukel-ukel ka na kan taong wala na.
Okay lang. I haven't even started. I don't know why there's no gas. Dear residents, the gas has been cut off in our city. Kita man na ma-detect na. Fix it. The emergency system has been activated. Let's go. I'm waiting for you soon. Hello, Kabsat Chef Vlog. Hello, Kabsat. Thanks you some more. Thank you. Ayan, padikit naman guys. Kay RGB 10 Vlog, ang ating co-host. Kasi wala pa siyang grade 1. Hindi kasi nangingisda. Kaya walang isda. Nya ba dyan grade 1? Grade 1 na ka 100. Cooking time Tasman, sabi ni Kabsat Shersi Vlogs. Trying ko pa iba, bakit di damo kaya ng isdaon? Link ni co-host, puntahan ko. Ate, adi balay na Kabsat na eh. Yan yung binababa ni Nightboat. Link co-host, puntahan ko po. Ayan. Nadikit ko na rin lahat ng alagaders ko. Alagaders talaga. Limansa, anong sayo na idikit ko. Muna. Baba mo bahay ni co-host. Ayan o, binaba ni Nightboat, si RG Vlogs. Yung super chatter natin. Okay po, mamats. Agpa gamin agpagame ka gamin agpagame ka gamin atakwa. Agpagame na kang dapat comment picker para umangat yung bahay mo. Super Ayan, sa gustong maglaro dyan ng comment picker, tapusin ko lang yung frame ay. Ayan, tapos na yung premiere. Sa gusto po ng comment picker, ipangat natin yung bahay ni Kabsat RG. Balitan ko lang yung aking subscriber. RG. Nagbayag ka nam, nagbayag teguro nung tikwa. Tapos nagbawas pay kaya. Super Apit agbawas. Katan na iguji hanggang uno. Ha? Naubos niya yung mga hindi legit. Oo. Grabe ate custom ne. Hanggang na. Ate grade na ate channel mo. 0-0.
Magamin mas asikaso. Aji gayam password na ayusin kabel ko aji kasta. Cover na. Adaptad yung cover na. Nakakabilan. Well, awamat. Ta? Kita. Ata na, kita ma. Dagayaman, pintas ka. Naglayang talaga dyan nagaramid. Supe Akdan. Basit langan ng tatlo maka. Basit langan ng tatlo ka. Ati YouTube channel na tatlo maka grade 1 dito eh. Ay, sayan. Meron din po ako premiere sa Gusto Post to Click is Real Mama at sabi ni Shashi Vlogs. Oh, nakita ko. Mas buo dito yan. Mas buo dito. Like talaga di karami. Why? Binis Lodi ang kanta Binis Lodi ang kanta sabi ni Boards. Ayan, nandyan na yung hagdan, Boards. Bruh. No. This is my house. Patangsak din po si This Premier is my News house. Vlog, No, guys. this is my house. Get out. Pero mamaya. 3:30. 1:30 dito eh. Agoray ka man takwa. Agoray ka takita at DJ ko. DJ. Taysan ko kanyam. Agoray. Anak mo tumaktaray. Ayan, nakit na. Andiyan na yung hagdan board. Dan dikit kay co-host, sabi ni Board. Thank you much, guys, sabi ni Benice. Ayan, you're welcome, Cubs. Ayan, thank you din sa mga pumunta kay, saan ka na host? Saan na yung co-host mo? Naghanap ng password. Hinanap niya yung password niya. Ayan, 10 million in the house. Oh, di ba? Hindi ka... Anong balita dyan? Himala, hindi nagtago. Bakit tayo dyan? Muulan kaya, baha na dyan sa backyard. Ay, bakuran. Lakas ng ulan dito. San bansa yun si Boss Si Boss RJ? Kapal ng snow, pinood ko yun eh. Ha? Hindi, lagala ayun. Punta sa US. Taga Canada talaga. Taga Vancouver talaga siya. Pero yung trabaho niya. Vancouver. Pero trabaho niya dito sa US. Around the US. Ang trabaho niya. Ayan, 8 million. Kabsat, tikos lang ako. Sige lang, Kabsat. Thank you. Production, miss ko ng kapugian mo. Nako naman yan. Kapugian talaga. Sana all. Pinasugod mo. Pinaread ko dito yung pagtingin ko nandun sila sa premiere na isa ng member ko. Nagkasabay yung premiere niya, ni Binis kag ni Ate Pambam. Yan, may galap shoutout dyan sa nandyan. Shoutout saan yan, guys. Patikit po yung mga alagad nyo kay RGB10, guys, para maka-guide 1 na. 76 yung bahay niya. Guwapo. Filipina Country Life in America, sino guwapo dyan? Ikaw daw. Walang guwapo dyan, walang artista dyan. Si Boss Sim nandoon kay Boss Belgium. Kumakanta. Dumaan ako doon eh. Oo, guess yata sila doon. Birthday niya kasi. Pero gumising siya kanina kasi naka-LS ako. Gumising siya.
O birthday ni Boss Belgium eh. Doon na naman si Milka. Grabe yung buti hindi nagagasgas yung ano ni Milka, no? Paano to gagamitin yung ano yung live counting ng Social Blade? Ba't hindi ko na alam? Hindi ko din nga yan alam yung paano gamitin din yun eh. Di ba doon yung makita kung ano yung, doon mo makita kung ano no? Kung umaangat o hindi. Pero alam ko yung ano, yung iba, pero yung Social Blade, hindi ko alam. Ay, andito na pala. Uy, na ano siya. Ay, wait lang, Auntie Pilipina kasi ano, na device not connected. Hello, Kuya Jeff Jojo. Chef Jojo pala. Hello po. Hello, Kuya Jojo. Yan. Salamat po. May co-host tayo, may co-host. Ate, magpakita ka, ate. Ay, wait lang, Auntie Pilipina. Naka-ano ka? Naka-on. Ayan, thank you po Kuya Jojo. Ayan, patamsak sa premiere ni Ate Marisa, guys. Ayan, ipipin ko sa taas. Ayan, 10 million. Hello everything. Patamsak po sa mga premiere. RGBTV Vlog, may love shoutout. Kamusta? Kapal na snow sa Vancouver ah. Vancouver ba yun? Hagdan, sabi ni Lady Boss. Naka-open yung isang ano mo, cellphone mo or ano, tablet or tab. Pakitin niyo. Well, hindi ko pa. Ayan, nandiyan na yung hagdan. Binis. Pakita ka Ate Pilipina country. Wala na ang mata ko. Oh, yan, mata ko. Oh, Yun. Meron pa rin. Kamusta dyan yung ano, saan nga kayo te? Sa Oregon te, no? oh, sa Oregon. Si Bangs, congratulations sa premiere. Sana all. Nagtatago Oy, sa sila. lahat na nagpunta kanina sa premiere ko, thank you so much ha. Hi, Boards. Oy, na-miss kita. Mas pogi ka ngayon na. Na-miss Diba? din bang si Board. Yan naman tayo. Oo, Yan. nakompleto si gutulog niya ngayon. Mas pogi. Oy, nagpagupit pala. Nandito po ako gabi. Panong oras ko na to. Kami sa Ilocona. Thank you ha. Thank you. Tsaka lahat lang nandyan sa baba na nagpunta kanina. Thank you so much. Nanap ka ni Birch kagabi kasi akala niya nandito ka sa taas kasi nakita ka niya. Oh, Ay, nung eh, tumalon ako. Namundok ako kahapon. Kaya ano. Saan? Sa puso ng iba? O, hindi ako ganun ah. Sana all. Nag-celebrate ako kahapon. Ha? Napunta ka daw sa puso ng iba. Paano hindi mo pupunta sa puso ng iba? Pinagpapabayaan mo daw, dito Birch. sa amin ngayon. Pinagabayaan mo yung Patapos puso ko ko. lang yung Paano ba yan? Hugot. Ha? Oh, hugot. Nagpunta ako kahapon sa mundo ng pag-iisa. Nagmuni-muni ba? Sana all. Malamang. Oo, kaya ano, hands off ako sa YT. Kay ano nga lang, Kabsat Ilocana lang ako sumilip, tas saglit lang. Kasi nasa bundok ako nun eh. Hello, Kuya Jojo. Akyat ka po. Ito yung hagdan. May galap shoutout naman sa dyan, Chef Jojo. Uy, Rakista yan. Pakyatin mo para kumanta. Hi po, Chef Jojo. Shibangs nakalagay na name ko dyan. Kaya po, hindi na ako nakabisit sa'yo kasi naka-LS ako. Chef Next time na Jojo. lang. Ate Baka hindi mo Pilipina, na ano oras ba ilis mo? Parang hindi ko nakita nag-ilis ka. Ako? Wala na, hindi na ako nag-LS. Kaya pala. Tinamad Eh, na Binis, si Kabsat. Kapon nga, sabi namin, iparade namin kung nag-ilis si Binis eh. Doon naman Hindi kakanta naman- sila tapos December. Mamaya, mag-ILS ako ng alas 2. Ah, nako. Kung saan Anong oras ka patulog matatapos, ako. Kabsat? Huwag ka na matulog. Oo, Samahan mo ako. Hindi ko alam. Mamaya siguro. Oh, sige, mag-LS ka kasi
Lagi mo akong iniiwan, boards. Okay lang kasi andito na ako sa bed. Lagi ba? Ay, Kita ka nga. ay. Sayang yung mga Thank you, views mo. kuya. Di Thank ka you sa iyong nagpapakita. pagdalaw. Yan. Si Shishi Vlogs, ang ganda ng co-host. Gwapo din ni co-host. Oy, yan. Hindi yan Oo, gwapo. gwapo talaga Ano lang yan, yung Gwapo kamera talaga lang yan ng pangit. Ay, magpakita na kayo doon, no? Mga co-host dyan, maganda na magpakita daw. Aray ko, Chef Kailangan Jojo, siguro yung magpalipat dito para magpakita, no? Sexy bag. Hi po, Umakit yung hi. bangs ko. Ano ba yan? Oy, may galab shoutout dyan sa Florida, Miami. Oy, saan ka dyan sa Florida? Ang alam ko, Miami lang eh. Sa Miami? Mainit daw Saan dyan part ng ngayon. Miami? Kuya. Ano, 10 p.m. pa lang dito, Kois. Ahead pala kayo ng isang oras. No, Boards, parang ano, sila, ano yan anong din sila, oras parang na dyan? Toronto din. Ikaw, Ayun Boards, din anong oras na? Ano dito, te, 8 ng gabi. Oh, Di see, parehas sabi ko, lang kailangan tayo. na daw na magpalipad eh, para lang ano sila eh. Yan guys, di kita ni Chef Jojo guys. Oh. Baba mo ang bahay ni Chef Jojo, baka pendikit to ba? Yan, Simple ala. Jen, magpakita ka na Simple Jen, Miguel Lab, shoutout, kamusta ka na? Kuya, baba natin yung iyong mansion. Oh, Flex na. Dagdagan ng banana. Yan. Lablabin na yan. Marunong ako next time, Kois, kaso hindi ako marunong kumanta. Paano yan? Ay, yun Kamusta ka na, Birds? Ito, ganun May pa rin. kulay. Magaling Ganun ko pa rin, man yan si Simple Chef Jen. Jojo. Simple Jen. China Pag oil. nag-LS yan si Chef Jojo, agoy, pag yan nag-concerto, rakista. I'm okay, Birds. Oh. No, bas-basi. Umakyat ka na dito, Simple Jen, para may kumanta dito. Dyan. Yan, kumanta na siya, no? Ano mo na natakakanta mo? Saan ka ngayon, Birds? Saan ako? Sa City of Winery. City of Winery? In where? Colombia. Columbia. Malapit ba kayo dito? Pagkaparehas tayo ng time ah. Pag tumawid kami Oh, ng malapit border daw sa sila dyan sa Osoyos, Oregon. ano na yun, Oregon na, mga 10 hours away. Yeah, kasi ko pa, Colombia ka? Oh, malapit lang. So, pag lumabas kami ng border Osoyos, yun, 10 hours away lang. Siguro, hindi lang siguro Sa ating super chatter. yung ano eh, yung dyan sa inyo yung takbuhan eh. Puntahan mo na yung My Bridge. Ano ba yun? Yung pinuntahan namin, nakalimutan ko na. Maganda Yung yun. Melbridge. No. Kalimutan. Oy, RGB10 Gabsat, akyat ka na, oy. Kaya umakyat si Birds kasi nakita ka niya dito. Kasi ay, nagkakanubot-irog dito yung ato. Ba? Hindi ako sa Osoyos, ano ako, sa Kiluna. Sa City Winery. Sa Osoyos ka ba? Sabi niya. Ikaw ba si Mr. Right? This Florida kami 45 minutes to Orlando. Sabi ni Kuya, Chef Jojo. Ayan. Yan. Please, Yan dikitan yung nyo bahay naman na ang ni, ating super ni chatter. Chef Jojo, para dikitan ko na. Andyan na yung bahay, oh. Oh, laki ng bahay. Naglutere si Kuya Jojo, oh. Nanalo siguro. Lumang dikit kay Chef Jojo. Lumang dikit. Oliver, sabi niya, Oliver daw. Oliver, sabi niya. Sa Oliver. Hindi, sa Kiluna. Yung sa Oliver, ano doon eh. Yung tawag doon na. Malapit doon. Ano yan sila, parang... Hindi yan din... Kailan ka daw mag-LS? May utang pa daw si Simple Jen sa'yo. Ha? Kailan ka daw mag-LS kasi may utang pa daw si Simple Jen. Saan yung City of Winery? Sabi ni Kiluna. Kiluna ka pala, sabi niya. Sige na, akit na Kuya RGBT. Jack, ibagbaga. Antahin mo yung bikining asul. Kala ko yung bukil-ukil na lang. Ay, nabahay ni Ay, Boss Jojo, dikitan ko to. Anong digit mo, bro? Lagi ako dyan, sabi niya. Ano daw digit Meron mo? bang ganon? Bikini glue?
Mga naiisip Anong invento digit mo ni eh. Bro Lando? Bikini nga Si soul. Andrew E. Si Andrew E. Bikini nga soul. Akyat na, mag-concert ka na, sabi ni Simply Jen. Si ano, Saan si Chef ka ngayon, Jojo Boss kumanta RGB magaling ba? kumanta, promise. Best na daw si Kuya, kaya hindi na siya makaakyat. Nakadaan Ay, sana nasa to sa bed? akin kanina. Graduate na to grade 1 kasi nagpayuda naman kami. Matutulog na kasi. Nagmigay Ay, kami nasa bed na. Oo. Umaakyat yan pag hindi siya busy. Si Chef Jojo. Next time Boss RGB, bisita ka tuwing weekend sa Meron akin sa na 11 million, sabi ni Sis Jen. Ano Jen, hindi mo na ako inakyatan. Andun siya sa kabila kay kay Kabsat RJ. Bikini after. Naka-BG Vancouver, BC. Sabi niya. Naka-laptop lang yung ko, ay naka-BG lang yung laptop ko kay Kabsat RJ. Uy, patikit naman sa ating kapatid na yung si magre-grade 1 pa lang. 24 pa yung kailangan niyang banana. Si RGB. Sino si? Dito ako kay RJ pinaakyat. Sabi. Oo, marami sila dun eh. Sana all. Dito, ayan. Wala sa ko mamaya dito sa papuntahin mo yan. Vancouver, Ay, busy. Saan ka ba yung sa cellphone Vancouver? ko na naiwan. Baka sa siguro pag magandang panahon kasi binawalan kami ngayon pumunta ng Lower Mainland, bawal kami yung mga kitchen staff na maggala-gala ngayon. Binawalan kayo boards, pero dito sa puso ko hindi binabawalan. Ay, Walang kasi may umakyat na Ganun puti na ba? nasunod daw siya. Kung saan nang patapos naman to vlog, doon ka pa nag-uundot ha. Ayan! Magpakita ka, malalim. mas gusto ko pang I'm jealous pa yung mas kanta. gusto ko pang I'm jealous. mag-quarantine ka sa puso ko. Ay, Nako naman yung quarantine. Quarantine Oh my na. God. Ah! uy, kilig na kilig si Kabsat Ilocana. Oh. Ah! Namiss ko yung si Bonsi. Hindi ako kinikilig. Wala akong ikilig. Nabublooming. Namumula. Nagbablush. Ayan, please patikit po si Kuya Jojo. Ito sa Dito ako sa Tin Restaurant. Baka Lord, next time makabisita ako dyan sa Vancouver. 3 hours away lang yan eh. Alam ko walang Pinpin kalaban. Desarapin. Sige, bisitahin mo lang sila boards. Basta wag mo lang kakalimutan na bisitahin ako. Ay, Baka balak mo lang namin kasi sila, next basta iwanan mo yung vacation, puso mo dadaan kay kami ng Hong Kong Denise, kasi oo. hindi ako dyan nakapunta eh. Sa Taipo. bisitahin mo. Iwanan mo lang yung puso mo kay Binis. Mahirap baka hindi ba ako titibo ba pag naiwan ko yung puso ko sa kanya. Paano ako magbibigay pag sana nasa kanya na? Tawagan mo ako, board, sabi niya. Anytime, sabi ni Walang Kabsat ay problema. Oy, Simply Jet, akyat ka na. Namimiss ka na dito ng StreamYard nga magkumanta. sa kabila. Kumanta siya doon. Chef Kumanta Jojo, ka din sa kabila. ako doon, nagdikit na ako doon sa lotere mo. Sana manalo ako doon. What are you guys doing? Ayan, 7 million. Ayan, Yan, magpakita ka na. yun na yung ating live ano, streaming para Bilis, para magpakita ka tumami na. tayo. Mamaya sa LS ko magpapakita ako. Maliligo pa ako eh. Oy, sana all nagpa-condition. Kumanta na nga ng Kasi jealous. nagpa-body massage ako kahapon, whole body massage. Di ba bawal pala maligo po ganun? O, bawal. Antayin mo Kaya- hang gabi. Gabi, night, bago ka Depende matulog. naman yan sa massage. Mga- Kung hindi naman hard, pwede naman yan makaligo agad. Basta warm water, lang, medyo mainit na gawa ng tubig. No, you don't have Warm to. bath. Ganun ba? Bawal ba dito? Hindi, kasi nga kakatapos Open yung mga nerves, yan is, Yung hindi nerves pwede. ng katawan. Diba, Ano siya? Kahapon ko nagpa-massage ng hapon. Ganito, sabi nila dito, especially sa mga Mexican dito, advice nila, bago kayo magpamasahe, maligo muna kayo. Kasi hindi kayo Oo, talaga naligo maliligo. Kinaumagahan. Hindi pwede talaga.
Kahapon naman ako nagpamasahe. Naligo ako bago. ka naman. Okay, Oo. then why you have to? Kau kalaanan na namayaton. Labar ko na. Nagkawa man dito, ang grabe Ini ngayon. Maglabar ka? Labar talaga, anong Tagalog ng labar? Magpunas-punas na lang. Naspo. Kasi pag Para mag-experiment kayo sa sarili nyo, pag pamasahe kayo ngayon, tapos kinaumagahan, kahit mainit, iba yung pakiramdam mo. Oo. Maganda man kasi Kasi- magpamasahe. Dati ako nung nagtatrabaho po ko sa ospital, tuwing weekend nagpamasahe ako. Boss, rated SPG, sabi ni Boss Jojo Dikit Dan, sabi ni Kabsat Birds rated RGB10. speed. Uy! Kabsat RGB10, nag-chat ka na kasi, ano daw. Boards, kanta ka naman. Pwede Hindi ako, lang. wala akong Sige na. talent dyan. Marunong lang ako magkikinig. Sige na. Sarap yan. Pagbigyan ng aking Yun, hiling. kumanta na, magpakita ka na. Welcome, Sana'y welcome, Denise, Anthony Channel. Cause Magpakita love ng Denise moves habang in mysterious ano pa? way. Love is always so surprising. Oh, where to be over the horizon. I love Si you Papa Bikers. for the rest of my days. Ha? Nakikabsat. RJ. Nakailis ba yun? Nagulat Canada ako. din yun, Pinabayag mo si AJ. Si Papa Bikers. Oo. Baka anong dito yan? Nabayag idyayan. Ayan, 7 million in the house. Dikit Dan, Boss Board, sabi ni Salamat, RGB. salamat, Boss RGB. Dalawa yung binigay ko doon sa'yo eh. Yung twin ko yung sa akin namin. Ayun na guys ha, uulitin ko ulit. Baka hindi nila narinig eh. Thank you kanina sa pag-ano nyo dun sa premiere ko. Yung premiere ko na yun is last Saturday ba yun? Kabsa, tas nakurap. Kaya inulit ko. Thank you Ito thank pa you. ako, sabi ni Kuya. Thank you, Koys. Ayan. Thank you so much. Yan nga si host nga natulugan niya tapos ni-repeat niya ulit. O, saan Oo. ka pa? Nagsariling mag-play yung premiere niya. Sarili na nag-play yung premiere na. Tapos, ante, premiere ko ulit. Sabi niya, bahala ka dyan. Piningyan ko kaya ulit. Pinalitan ko ng title at saka thumbnail. O, di ba? Nang kuratong pa. Next ko nga premiere haba eh. I-edit ko nga baka sa Friday. Ako lang pag 15 minutes pa below, pero pag yung nasa 20 minutes na, agoy na, wala na. Ako meron nga ako, 1 hour talaga na premiere. Nag-premiere siya ng 32 minutes. Ako meron ako, 1 hour. Parang LS na rin yun ah. Kaya meron nga nagsabi, ano ba to? Premiere ba to? Kung Ay, ate Eden, ambisyosang Ilocana. Thank you. Mega love shout out. Mega love shout out sa inyo dyan. Nag-love shout out sa 7 million guys, no? Tapos ito Yung bagong premiere ko, mga 30 Pag minutes. guys, kapag nag-LS ako, pakivisit yung mga comment section nyo. Wala akong nakita. Di kita nyo naman kami kaya Ay, mag-upload akong pang premiere ko pala mamaya. Sana all, daming premiere. Come sa Cheshi Vlogs. Ayan. Patamsak din po yung nakapin sa taas. Thank you so much. Sino to? Dikitan ko to. Yung pink nipple ba yun? Pink nipple? Di ba dito galing yan sa'yo, no? Yung Bikini nipple mo, ba yun? Si Sayot. Ha? Si Sayot ba yun? Okay, Sayot yun. Si Pink Nipple. Ha? Sa kaya? Kanakan. Sa GC na meron si Sayot. Si Pink Nipple. Sa GC nila Sayot yun. O kasi nakita ko sa LS niya. Sabi ko, sana all pink. Okay, Sayot yun.
Ano, pink nipple? Yan, kay Jasrel Albaran, dikit ako ha. Naganap lang ko ng tusok na din sa premiere niya. Dito lang ako makikinig sa concert nyo. Anong concert? Wala. Chismisan dito. Pandesal Hindi na namin alam asol kung ano dito na eh. amoy Kung anong topic eh. bisol. Punta sa nipple, napunta sa sa kaukaw. Ay, kanta ko ng At My Work. Hindi ko kabisado yun, pero gustong-gusto ko yun. Teka. Wag, magtiyaga nyo kasi hindi ko pa kabisado, pati yung timing niya. Lahat kasi di ba, pagkatapos ko mag-emote kanina dun sa premiere ko. Ito naman. Heartbroken ka ba? Bakit imot-imot? Ang pa lang, yung niya, thumbnail ang mo, lungkot. heartbroken talaga ba? Yasril Albaran, dandikit na sa'yo. Sabi ni Kuya Jeff. Ay, Kuya Jeff. Eh, Kuya kasi Jojo. inisip mo ako. Ha? Nag-emote tuloy ako. Kasalanan ko. Bakit naman? Hindi na Nandun na nga kasi ako, nandiyan ka na pa-subscribe ka eh. Oo nga, nandiyan ka na solved na. Salamat ni Kuya Dizem kay Milka. Sabi ko na, nagot kayo kay Bang. Told you, baby, can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I won't pretend. Stay by my side, even the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boys, I swear I'll do the worst. Ooh, ooh, ooh. Stay forever. Let me hold your hand. I can feel these places in your heart no one else can. Let me show you love. Oh, don't pretend. I'll be right here, boys. You know I'll sink or swim. Oh, don't you worry. I'll be there wherever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boys, I swear I'll do the talaga. worst. Words talaga. Ooh. Yeah. Somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. 'Cause only you, nobody knew I put you first. And for you, boys, I swear I'll do the worst. Andiyan si Papa Bikers? May gift ka na, Papa Bikers. Nandyan na. Nandyan na si Oy, Papa Papa. Bikers, mega love shoutout sa iyo dyan. Ang napaka-supportive. Yan. Ranahan mo Salamat si Boards. sa iyo dyan Inaranahan na. na nga, simple dyan eh. Baka ikaw naman gusto mo magharana din. Akyat ka na para may magpakulay din ulit. Natabunan na at my worst, natabunan na pala to, Ilocana, sorry. Okay lang. At my word. At my boards ko na daw. Ayun At na. my boards, nobody love me. Because I don't have money. Wow, sana all. Money. Ouch. Hindi Yun, naman lalabs yun na. dyan. Umulay na yung Without from money, Canada. Yan, guys. we still love you. Guys, Papa Bikers, lahat ng yung ano nyo lalabs dyan, you si dyan. RDB. Ayun no, may ano, nagpakulay RGB Trend Vlog. yung mga alagad nyo na Yahoo! may ibuhos nyo na.
Papa Ano daw? Bikers, Mega thank mega you. love shoutout, Papa Bikers. You know, may Papa pakulay-kulay, Bikers, kulay-kulay, thank kulay. you. Thank you, thank you. Thank you, Maraming Konsa. salamat, Bagbaga. Hi, sis Rizalin MV. Wala kang panty. May paborito kang Nilabhan kanta. ko. Bigyan Uy. mo ng small. Bigyan mo ng Oh, asol. binigyan dami. kita ng small, Dami sis dito mga Rizalin ano, na panty. Ayan, anong Bigyan mo size na mo? lang ako dyan. Papabayan na kita. Ng ano, please. Ayan, Papa Bikers Rizalin RGBT 10. Shout out from Sis Jen. Makabisita to si RGTV sa akin. May ayuda agad to. Ayun, host. Thank you, Kuya. Thank you, Kuya Jojo. Kamsat, baba lang ako ha. At mag-charge ako at ako'y maliligo at may gagawin pa ako. Enjoy! Nagpapagwapa pa. Ano oras ka matatapos? Hindi, kasi nakangati ako. Eh, punong-puno ng langis yung buong katawan ko. Mag-alas ka, alas 2. Oo, mga 2, ganun. Ano lang naman ako mag-LS, 1 hour to 30 minutes. 1 hour 30 minutes, okay na yun. Kanina pa sis, nandito ako kanina ha. Baba na ako ha. Ano ata ko Sige, yung sige, panty? May date ka lalabs, binis, sabi ni Simple Jen. Oo, may ka-date sa. Wala lalab. Ayun o yung kadit ko, si Boards, di ba? Si Guapo. San gwapo Si dyan? ano? Hindi papa yung sayo, bikers yung sayo. Ayan. Sige na. Wait lang ha. Magcha-charge lang ako. Sige, Bye, papandisyon enjoy ko. lang kayo. I-video ko lang. Oh, Yan, baka next, pag alis next, ko, Simple Jen. mangharanap ko ng iba dyan. Sino? Wala, nagselos talaga. Oh. Kaya tama pala yung kantang jealous. Aray ko, boards. Sorry, Iyak ka dyan, boards. Grade ano no? Grade 1 no? Charot naman. lang. Sinamya lang yan, tulungan niyo yan. Yo. Oo, sana naman. Ano, Ano daw? totoo yung pag-ibig niyo sa isa't isa. Okay pala Mahirap si Boards. Boards, aranahan mo rin sila. Ibig ko sa'yo. Problema kasi simple din, hindi ako totoo. marunong kumanta. Marunong lang ako makinig ng Ano nga kanta. pala si Walang Boards, harap halong, sila love, sabi niya. walang halong biro, kaya't sana'y paniwalaan mo. Ang Ayan, ganda ng nagwawala gising ko yan. na. Salamat, Chef Jojo. Sabi niya, Pagtibaan ka nga ba? Sige na nga, babay na. guys, pahat naman mag-grade 1. Guys, na gustong mag-press 1 yung gusto. Hey, Palaboy. Palaboy in China daw, Tamsak Host daw. May galab shoutout. Trisalin MB, may galab shoutout, no? Wait lang, magpa-comment Galing mo maker magkano ako. sis Jen, yan. May talento pala to si Simple Jen, eh. Guys, matamsak sa premiere ko mamaya in 3 hours. 3 hours, di ko naman yung mapuntahan. Ano ko, magpuyat ka naman ulit. Tamsak lang, sapat na. Sa aking Nagtamsak tinola. ako, nakita mo doon? Saan yan? Saan, ibaba mo ulit? Itamsak ko yung pin ko sa'yo. Guys, ano tayo? Mag-comment picker tayo, guys, para ipangat natin si Kabsat RGB10. Pero dapat Parang walang maka-15 na music background na. ito, ang tawag dito. Dapat maka 100 siya bago ko i-spin ang ang comment picker. Yan, guys, puntahan si RG. Guys, no? Uy, Baba Birds, lang po. mo 100 load ito kapag umabot siya ng mag-comment picker ako. Kapag umabot siya ng ang tawag dito? Kapag umabot Dito siya yan ng 100 subscribers. Ito na yung nagpayuda kanina sa akin. Guys, mag-game tayo, comment picker.
Video lang ko, wait lang ah. I-off ko muna cam ko. Nandito lang ako. Wait lang Thumbs up sa guys. premiere. Balik lang ako, guys. Thank you, subscribers. Comment picker tayo, guys. Kapag umabot ito ng 100, worth of 100 pesos. Wait lang, ibaba ko yung ano. Ano? Pag umabot yan ng 76, sinong manalo dyan? Kapag umabot yan ng 24, tapos ipipin ko yung comment picker, may isang mananalo ng 100 pesos. Kung sino yung napili ng comment picker. Kaya gandahan nyo yung mga comment nyo, guys. Wait lang, baba ko yung Yan, puntahan nyo na yan. Si, taga, dito siya, Jumerica, sa Jumerica ba to? Doon sa taga Canada, sabi niya. Sino yung taga, Saturday, Vancouver. yan, yung taga Vancouver, guys. Di kita Dito na ng yan. comment, maglagay, wait lang, i-ready ko lang yung comment picker ko. Huwag nyo munang Padikit. alisin ko muna. Hintayin nyo yung guys, yung link na ibaba ko. Dikitan na yan, nadikitan. Sa dulo ng comment, maglagay po ng #amazing. Ayan. So, ito po yung ipapalaro natin, guys. Wala pala yung hindi ko nalagay yung link niya. Wait lang. I-copy ko. Face. Ayan, ito na guys. Ito yung ating palaro guys. Ito, ipipin ko sa taas. Ayan. Ang rules po, wag lang pong #amazing ang ibibigay yung comment sa kanyang video. 59 seconds lang yan. Mabilis lang yan. Panoorin nyo, like, and then subscribe. Tapos mag-comment kayo ng naayon sa video. Tapos, sa dulo ng comment, maglagay po ng #amazing. Wow, sana all #amazing. Kasi ang ganda ng niya, yung video. Sino yan? Si Kapsat RGB10. Sige, panoorin niyo para umangat. Dapat, dapat mag 100 tong bahay niya bago ko i-spin ang Sige na, gamitin niyo lahat ng ninja niyo. Baba ko cellphone gagamitin ko para ma-off ko yung laptop ko ba. Doon sa link doon sa link. Doon sa comment niyo. Ayan, 5 million na lang. Babalik ako. Yung ko gamitin ko yung phone para maka-video yung tatlo ko sa'yo para madagdagan yun. No? Balik ko guys wait lang para ma-off ko lang yung laptop ko. Isa pa lang po yung nanood, isa. Nakikita ko kasi dito kung ilan yung nag-comment. Ayan, si Jasril hindi si Jasril. Si Papa Bikers. Si Papa Bikers pa lang yun. Ingat idol, amazing, sabi niya. Ayan. 6 million. Ayan, lahat ng ninja nyo, dikit nyo. Para lahat ng ninja nyo kasali doon sa sa comment picker.
100 load guys, kung makaabot ng grade 1 po ang ating kapatid. Kasi matagal lang ganyan yung bahay niya. Hey, Nancy, please connect to RGBT then yung nakapin po sa taas guys, connect na lang po. Remember. Loading pa more, loading pa more. Nahulog ba si ano? O bakit natahimik na kayo? Sabi niya. Ano guys, tikitan nyo na si RGBT gan para manalo ng load. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as Ito before. makabalagi mo ti utang daytan. Ay ti jay nagawan idi. Hoy, isa pa lang si Papa Bikers lang nag-comment. Si Papa Bikers lang nagpunta. Hanggang maka-open dati laptop ko niya loading. Nabayag namin na hindi ko page unresponsive. Dang it. Boom tarat tarat. Tararat tararat. Bum bum bum. Nga maka-open ti may isa. Loading, loading, loading. Si loading. Load, arat na. The same things as before. So let's not bring the past. Aristo lagi yung bingko. Nulod ti pagsasalitaan. Rumwarda. Isa pa lang kasi, nakikita ko dito, amount of comments, 1, sabi niya. Ayan, nadagdagan ng isa si Papa Bikers. Forgive you. And you must forgive me too. It's the only thing that's left. Ayan, please connect to RGBT then. Guys, yung yung nakapin sa taas, basahin nyo, yun yung palaro ko, comment picker. Balik ako host, sabi ni Mayo 24. Ayan, 9 million in the house. Please, subscribe to RGBT10. RGBT10? RGBT. Really? What the hell, bro? RGB10 vlog. Tapos, sa dulo ng comment nyo, maglagay ng hashtag amazing. Where is it? Hindi po qualified ang amazing, hashtag amazing lang ang i-comment ha. Kung na man no, pin mo. Nakapin mo nga siya, ate. Nakapin siya, ate. Magkakabel mo, Marisa. Sige, Marisa. Mati-refresh mo.
this time. Dan lang sa nakapin. Wait lang, tignan ko kung tama yung ano mo. Yung ginawa. Ingat po, amazing. Ingat lagi, boss. Keep safe of Ilocana. Dalawa pa lang. Maghintay pa tayo ng ano, kahit 10 lang yan. Na magdagdag, okay na yan. Kapag 10 lang na dagdag, 50 peso. Ilan na lang kulang, sabi ni Birds. Birds Production, palitan mo ng hashtag amazing yung hashtag Ilocana na comment mo para ma-qualified ka dito. Ano pa, 78 pa lang ito. 22 pa ang kulang. Kapag 10 lang ang nagdagdag, 50 pesos. Kapag 20 ang dagdag, 100 pesos. O, diba? San pa kayo? Ayan, pa-share na, guys. Ayan, 8 million. Ay, oo nga pala, si Borge. Ayan. Smiling like she used to smile way back then. Feeling like he used to feel way back when they tried. But something kept him waiting for this magic moment. Maybe this time. Ilan na lang kulang, sabi ni Bo. Ay, boys, palitan mo yung hashtag Ilocana mo ng hashtag amazing. And it feels so right. Maybe this time. Maybe this time. Ayan, 3 pa lang. Ayan, nagdagdag talaga. Not sure if you know this, but every first time I got so nervous I couldn't speak. In that Every moment. I found the one my life would find. This is So as long as I live my life, you have to hold you. You look so beautiful in love. and from now to my very last breath. Ayan, 4 pa lang po ang nadagdag. Ayan, si Diwata, si Mayo 24, si Apapa Bikers. Wait lang, sino yung isa? Si Auntie Pilipina. 1, 2, 3, 4. 4 pa lang. Hi, Angel Sisi. Angel Sisi, sali ka sa ating palaro comment picker. Yung nakapin po sa taas. Sa dulo ng comment, maglagay lang ng hashtag amazing. You have to hold you. You look so beautiful in love. And from now to my very last breath, this day I'll celebrate. You look so beautiful in white. And tonight, Dan nasa nakapin, sabi ni Diwata. Ayan, 9 million in the house. Ayan. 81. 19 na lang. 19.
Para mag-grade 1 ba? Yahoo! Mayo 24. Yan, nagmayatan daytan. Ayan, 9 million. Ayan, sali po kayo sa comment picker po. Load po ang mapapanalunan. Ayan, Si, apat pa lang po. si Diwata Bianca, iba din ito. Saka si Diwata Ilocana. Kaya? Hindi. Iba, magkaiba. Hmm. You look so beautiful in white. Dapat nag-white ka mo't agarod. Hindi naman ako beautiful. Kat, kuha mo niya na gana, kunam nga for wedding anniversary. Oh. Ba't nga ang gabon? Hindi kami Nakaitim. walang balay. Data, nakaitim ka? Yeah, kulay data. Ano, flower, rose. Impa ng Sam. Grabe siya. Ka-anniversary ako nam, naka-black ka. Hindi, ano naman, may flower naman. Makapasaduton ti ag YouTube. Ayan, 9 million in the house. Hello. Jenny! Ayun, dikit nyo na lahat ng name dyan nyo, guys, para ma-qualified po sa comment picker. Ayan, hindi pa nadagdag. Apat pa lang. Thank you, Papa Bikers. Thank you. That could fall from my eyes. Wish I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling. Never you're around me. I feel when your arms, with the way you touch me. Think of the last lifetime, your love is so true. And I never knew that you would be all Wala na bang magdidikit? Apat lang kayo kaya.
Oy, gwapa, dama gayam iti kanta nga maulawak Mildred nga talaga. Kadamo nga talaga. Natala na nangaga. Ano? Gusto ko yung pinapanood na ano, yung mga live band. Ah, Ganun ganun. ba? Ako Mga lang o ganun. hindi ko nadagdagan. Nag-echo ka na, auntie. Nag-echo na ako. Making me wait for you this way. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. Because true the feelings I've been dreaming of. Take me now. Take me back. You can trust in me, our love will never last. No, we haven't known each other long. Still, something so right just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I live for the day we made this world. Back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. Come true the things I've been dreaming of. Take me down. Take me back. You can trust in me. I love to live the land. Take me down. Apat pa lang, auntie. Tay, Hindi, nagkasta di dyan. Nagbuya. Nagdikit. hmm. Kapag okay, nalugi na yung palaro, magpaangat. Hintayin kong makasampo ito, na ako, mag-spin na ako. Kahit 50 pesos lang kapag 10 subscribers yung nadagdag. You have made me what I am. Ayan! Salamat sa 8 million. My love. There's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love now. And oh, we belong together. Won't you believe in my soul? Lady, for so many years I thought I'd never find you. You have come into my life
make me whole. Forever, let me wait to see you reach your hand. Let me hear Thank you sa 8 million in the house. Guys, ayan, dikitan nyo na yung pati yung mga ninja nyo, guys, para makasali sa yung mga sa game. Ayan, 5 na. 5 na yung nadagdag. Sino yung isa? May bagong dikit. Ay, may bagong Amazing. Nge? Dugtungan mo naman yun, Kabsat Seshi. Dugtungan mo yung comment mo dun. Ayan, Jozo Coryado, sali ka, Deng. Ayan yung nasa pin. Yung nakapin na yung nakapin na link. Yun, panoorin mo, mag-like ka, tapos subscribe, tapos mag-comment ka ng naaayon sa video, tapos sa dulo ng comment mo, maglagay ka ng hashtag amazing. Yun po yung rules. I-edit mo yung sayo sa Kabsat Seshi Vlogs. Para qualified dun sa comment picker. Ayan, sali ka na dyan, Jozo Coryado. Ayan, patamsak din ako. Ayan, 8 million in the house. Ayan, 9 million in the house. Sige lang. Dagdagan nyo pa, guys. 5 pa lang kayo, Ayan, shout out sa inyong lahat. 9 million in the house. Thank you so much. Ayan, 59 seconds lang po yung video. Hindi po siya mahirap panoorin. Ayan, Palaboy in China. Palaboy in China, sali ka sa ating palaro, kapatid. Yun yung nakapin? AJ's Biker, Palaboy on the way, sabi ni AJ's Biker. Ayan, AJ's Biker, Cyrus Pano, Palaboy in China. Pwede nyo pong dikitan or pwede nyo panoorin or dikitan po yung nakapin po sa taas para may chance po kayong manalo ng load. Ayan guys, sundin lang po yung panoorin po yung video, mag-like, subscribe, and comment ng naayon sa video na napanood. Then sa dulo po ng inyong mga komento, maglagay po ng hashtag amazing. Wow. Wag lang pong hashtag amazing po ang ilalagay ang i-comment kasi hindi po qualified yun. Kahit napili po ang bahay mo, kapag hindi ka po nag-comment ng naayon sa video, AJ's Biker. Oo, tapos ka na dyan sa nakapin, yung AJ's Biker ka din ba si Papa Biker? Pwede mo din yang pwede mo din yang idikit at saka mag-comment doon.
Ayan, 6 na. Sige. Dagdagan nyo pa. Ayan. Palaboy in... Wow, looks so cold. Keep safe and warm. Ayan. Maganda yung comment ni Palaboy in China. Hey! Danggaman natin na. Apay nga eh. Awan to di maakapun ka ay ayam. Sisirit, sisirit. Sisirit. Bakit hindi ka makakomment, Kabsat? Hindi naman off comment yun. May comment naman. Ayan, Sis Jen, hello. Nung lumamaan Nagpasit, nabilit. ko. Ayan, di pwede dito sa Huawei, Kabsat. Ngek, bakit naman? Doon ka sa mismong YouTube ah. Sino kumanta? Wala yung ano, si Auntie Pilipina. Sayang yun, sayang ka. Gamitin mo yung pwedeng makakonect, ay makakomment. Sayang. Sana kahawi nga cellphone na. Unay data nga gwapon. China oil. Sa Espanyo. Uy, nakahawi pa na. Yee! Palaboy yung China. Mag-ingat ka dyan ha. Huwag kang palaboy-laboy sa China. Host, mabali nagbaba. Channel link. Oh. Yes, sure. Pwede. Sit na balit. Nabasit nga balit. Nasa ko, di na pa ako. Yeah. Basit nga batilog ko na. Haha, thank you host. Okay na dito normalen. Sabi ni Palaboy in China. Ayan, basit nga batilog. Ayan, 9 million in the house. Guys, kapag konti lang ito. 6 million lang ito. So, 50 pesos load lang ito. 50 pesos load. Ready na ba kayo, guys? 50 pesos load.
Ready sa mga nag-comment po, 6. Dapat po maka-present. Uy, Sire, hindi nakasali yung ano, hindi mo nadikitan, hindi nakasali. Okay lang yan, marami ka namang load. Ayan, 9 million in the house. Ready na ba kayo, guys? Type ready sa mga nag-comment. Hi, sis! Hi, beautiful sis host. Ayan, sali ka, sis. Padikit po sa dyan o sa nakapin sa taas. Tapos, panoorin mo lang siya, mag-comment, subscribe, tapos, nag-comment ka ng naaayon sa video, tapos, maglagay ka ng hashtag amazing. Ayan, posta ka na, sis Mabuhay Live. Thank you, sisi. Ay, wala pala akong mukha dito. Nakatago pala ako. Ayan, 450 pesos load. Ayan, 10 million in the house. Amir Fena Channel 1. Nilagitan. Ayan, sis Amorfina Channel. Baka gusto mong mag-subscribe dyan sa nakapin. Tapos maglagay lang po kayo, mag-comment. Tapos sa dulo ng comment nyo po, maglagay ng hashtag amazing. Work from home ka na. Anong Hindi lang sis, home from work na. You're from work, you're home na kasi galing ka sa trabaho. Ang late naman ng uwi mo sis, Ayan, 11 million in the house. May magko-comment pa ba, guys? Press 1 kung gustong sumali. Kapag wala na, i-spin ko na po ito. 50 pesos. Katawa na niya. Ayan, 11 million in the house. Wala na ba? Press 1 sa mga sumali po sa sa comment picker. Dapat maka-present. Take my hand. $12 million in the... Baka pwede po ba tamsak? Salamat, agyaman nak apo. Sige, Palaboy in China. Press 1 po sa nakasali ng comment picker. Ayan, first honor ako. First honor ako, Kabsat Palaboy. Kahit hindi matulog ka, di nakantat na imas, ngem hindi makariing ka. Di ka manin makaidna.
sabi ni sis, wait lang sis, tignan natin kung qualified yung ano mo. Sis, wait lang, tignan ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige. Hindi tumaas yung bahay. Aridjaw, sabi ni Sair. Ayan, 10 million in the house. Sige, guys. Agyaman ako. Sabi, you're welcome. Sige, ipin ko na to. Dapat maka-present po yung sinong manalo dito. Para fair po ang lahat. Ang hirap palang mag-ano ng comment picker kapag konti ang tao. Sige, spin ko na guys. Ready? Spin ko na po. Wag na pong muna aalis. Spin ko na ito. Ayan, for 50 pesos load kasi hindi naman masyadong gaanong madami ang nag-comment or nagdagdag sa bahay. So, 50 pesos load lang tayo. Ayan. Start ko na. Ay, hindi ito Hindi yan pwede kasi hindi nagdag another pin. Huh? Wala naman niya ata. Ayan, Mayo 24. 1, 2, 3, 4. Mayo 24, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala. Paano to alisin kaya? Ayan, next naman nanalo kung sino lang po. Kapag mapili ulit po siya, magpili ako ng ulit kasi hindi siya natatanggal dito. Ayan, Palaboy in China, 1. Palaboy in China, 2. Palaboy in China, 3. Palaboy in China, 5. Ay, 4 pala. Palaboy in China, say present. Ayan, dyan na siya. Congrats, Palaboy in China. Ayan, nandyan lang siya. Nandyan si Palaboy in China. Palaboy in China, pahingi ng number. Load siya, load. Pahingi po ng number para maloadan po. Ipapasa ko siya sa aking Ayan, present, sabi niya. Pahingi ng number mo, Kabsat. Congrats, Palaboy in China, sabi ni. Thank you so much, host. Pahingi ng number mo, picturean ko na lang, Kabsat. Tapos i-delete mo. Pahingi ng number or globe or Yan, nakatamsak na ako kay Palaboy in China. Turugan. Oh, nakat 81 si RGB pen vlog. Load, Kabsat, load. Kasi wala daw siyang GCash. Load lang, load. Load. Load po ito, load.
Ayan, 12 million in the house. Thank you so much. Shout out. Sige, gwapa. Next time ulit. Ante, Okay, good Lisa, night. sabi ni Sire. Sire, ingat ka dyan, Sire. Ingat sila sa'yo. Ante Lisa, sabi ni Sai. Load din daw kay Sire. Bahala ka dyan. Load din ko sa'yo, hindi ka naman nanalo. Oh, 82 na. 82 na si RGB10 vlog. Itagay na yan. Itagay na yan. Yan, big love shout out Shoutout sa mga mabuhay Christina, na. dating dikit sa'yo co-host. Thank you. Ngayon lang ako kaya ulit. Yan, delete mo na kabsat. Meron na. Delete mo na kabsat. Ano yan? Globe or Globe or TM? Ayan, AJ's Biker. Hello. 13 million in the house. Hello, hello. Bukas ko bubuksan yung inbox ko, yung mga notification ko na ano. Oh, Jesus. Night. Sige, guwapa, night na. See you next time. Ante, thank Bye, you. guys. Ingat kayo lahat sa kanila. Bye. Sila sa'yo. Yung dumikit sa akin. Balikan ko kayo basta may time. May Ayan, 12 million. Pa-delete na lang kabsat, palaboy yung number mo ha. Baka may magkipag-textmate sa'yo. Really? Globe yata host. I-delete mo na yun, kabsat. Yung number mo, delete mo na. Good night, ante, sabi ni Sire. Good night din po, sabi ni Palaboy. Sire Espano, dati na rin akong dikit sa'yo. Ayan. Oy, Sire, balikan mo si Sis Pelam, mabuhay life, uy. I believe every day. Salamat, Palaboy in China. Okay, Basta magkita ko na. okay. Kasi yung last 2 weeks, especially last week. Ako to, Ilocana, si Papa Biker. Eh? Bugbugong kita dyan na, Papa. Ay, Papa. Si Papa nandyan pala, papatayin kita. Sige, Yan, 11 million. Wala akong awanti ganas na nagpay. Ayan, nabasita. Di ako mag-join, may makulit, sabi niya. Oy, naka-82 ka na kabsat, oh. O, di ba? May 6 na nadagdag. 6 ba? 76 plus 6, 82. Bikers, wala ka dyan. Agsusuya update yung bakluton. At least may nadagdag kay RGB10, ha? Nya, Kayo Manggi Vlog, mali pala link ko, ha, sabi ni Kayo Manggi Vlog. Ayan, may ka na, Sisi, may panty ka na dyan. May panty ka na dyan, small. Ayan, AJ Biker, salamat sa iyong pabigi. Tulog ka na, co-host. Sabi ni, tulog na siya kasi may trabaho siya bukas. Ako kasi kagigising ko lang kanina. Tulog, ayan, 11 million in the house. Ayan, 10 million. Uy, walang aakyat, walang kausap.
Nakailang oras na ba ako? Huwag binibili na ninanais ko, binibiling marikit na dalangin ko. Guys, pasugod ko sa premiere ni Seshi Vlogs. Tune in lang, pakyatin mo ulit. Saan ba si Binis? Naligo daw siya. Mangal daw lang host, sabi ni Palaboy in China. Sige, sige, dito lang nakikinig. Saan na yung premiere? Ayan, Kamsat. Andyan na Papa Bikers, yung premiere, yung binaba ko. Maglagay kayo ng Ilocana dun, guys. From Ilocana para alam nila. Ayan, nandiyan na yung premiere, guys. Pasugod. Wahohoho, sabi ni Sair. Ayan, nagbaba ng bahay si Kayo Manggi Vlog.
Ayan, Kalinga. Ayan, dan po kay Ilocana sa America Vlog, ha? Kalinga is Tai Chi. Hi ho, sabi niya. Hi sis, ayan may jacket ka na sisi. Pwede na kayo magbaba ng bahay nyo or just type Ilocana. May jacket na po. Salamat po sa pagdalaw. Daan lang ho. Sige lang, sige lang. Salamat sa pagdaan. Thank you. Ayan, mag-e-end na rin po. Wait lang. Labas muna. Sige silang Kalinga. Thank you. 7 minutes na lang. Mag-e-end na rin ako. 7 minutes to go. Mag-e-end na po. 3 hours ko lang ito. Ayan, here lang. Thank you, sis. AJ Biker. Thank you, Kabsat. Ayan, you're welcome, Kabsat. Uy! Ayan, salamat sa palipad, Kabsat Kalinga. Hindi ko nakita. Thank you so much. Wait lang, baba ko yung bahay mo. Okay, see you again. Ayan, thank you so much, Kabsat sa pakulay.
Ayan, nakatamsak na din ako sa bahay mo. Pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ko gusto ko rin kasi nagkasigurado. Ayan, 8 million in the house. Ayan, pa-connect po sa ating super chatter, guys. Ayan, sis Phil, thank you so much. 8 million in the house. Thank you, thank you. Ako gusto ko lang kasi nakasigurado. Matagal na panahon na kitang lahat tanungin. May pag-asa ba ko bakit may pasagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero ang tagal na kasi hindi ako titigil. Dito pa natin naman ako mainipin. Di ba kita pipilitin? Tuloy-tuloy ko lang kung gagawin. Araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kitang lang. Dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong minutos mo tinutupad. Agad kasi yung kapalik-ikis ko sa bayhan. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumibaw ang supilyo kasi pagkaamuhin mo. Binigyan ko lahat pati alam ko Mga iba to. kasi gusto ko iigaw na hindi siya. Laging bumibili ng baba mong matapang. Kagaya ko na sa lahat ng nakamit paglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yun ang daman ng bago sa'kin na hindi ko namamalayan. Tumataya ako ng patikado pagdating sa'yo nandiyan ang dala ko pagkailangan na ako. Hindi ka lagi kaso nakatakot ako. Hindi ko sigurado gusto sa'kin talaga ako. Ayan, hi sis Genevieve. Ayan, thank you sisi. Thank you, thank you. Ayan, jaketan na kita. Tamsak host. May galap shoutout sa lahat, sabi niya. Ayan, may jacket ka na sisi. Just type hello ka na lang. Papagod na ko. Ayan, thank you so much. Thank you, sis. Ayan, 8 million. Ayan, thank you so much. $8 million in the house. Gusto niyo ba akong samahan? Ayan. Uy, bakit naglagas? Ayan, may jacket na rin yung alagad mo, sisi. Ayan, on the way, Phil, mabuhay live. Sabi ni Kabsat Session Vlogs. Ayan, salamat sa 10 million in the house.
Mega love shoutout sa lahat. Sabi ni Sis Genevieve. Ayan, thank you, Sisi. Nakadigos kan, Caps? Akyat na, Caps. Ay, mag-LS ka mamaya. Ayan, you're welcome. Ayan. Mega love shoutout, gorgeous Venice. Sabi ni Sis Genevieve. Palaboy in China. Salamat, Kabsat. Lagi kasi kami Ayan, Genevieve Cobota. Mega love shoutout. Oh, Kabs, start ako in 15 minutes. Sige, mag-end na rin ako kapag mag-start ka na. Ayan, 8 million. Ramsak Sisi, sorry busy. It's okay sis, no problem. Ayan sis Nain, Fabes, thank you. Wala lalabs board, sabi niya. Wala na. Hindi ko alam kung saan nagpunta. Wala, ayan. Tamsak. Salamat sis Nin Faves and sis Genevieve. Para lang sa'yo. Nin Faves, make a love shoutout. Sabi ni Kabsat Binis. Love loves host. Ayan, love audio. Ayan, baka gusto nyo umakyat. Bago tayo mag-end, kakanta kayo. Kanta ka sis Genevieve.
na host energy. Intayin ko na lang si Kabsat Denise mag LS daw siya kasi. Sa gabit araw. 25 minutes pa to. Ayan, salamat sa 10 million in the house. What time LS mo, Binis? Mga 25 minutes pa, sis. 25 minutes pa mag-start na siya. Ayan, salamat sis Amor Pina Channel sa iyong pabigi. Mag-iisa. Sa gawin Binis, naku, sana gising pa ako. Maaga work ko bukas. Thumbs up na ako. Start na ako, haha. Kasi 1 hour, 30 minutes lang. Sige, mag-end na rin ako, Kabsat. Guys, lipat po tayo sa bahay ni Binis. Thank you. Wait lang. Ayan, lipat po tayo doon. Thank you so much sa inyong lahat, guys. Thank you. God bless, God bless. See you later sa aking premiere. Charot. Bye, guys. Good night. Lipat po tayo sa bahay ni Binis. Bye-bye. Ayan, thank you, Sisi. Till next time ulit. God bless, host. Thank you so much. Thank you, sis Genevieve. Ayan, bye-bye. See you in the other LS.